So pinapanood ko lang ngayon yung pinost ng kaibigan ko sa sa Facebook, yung performance ni Andre, man. Kakaiyak, bro. He's crying, bro. Alright, I'm just gonna eat. Ay, so biglang dumugo yung ilong ko. I don't know why. Kaka-English ko siguro to. But yeah, plan ko today is magawa na ng beat na full na makikita niyo din kung paano ko ginawa kasi screen record ko. Hopefully mag-workout na pwede kong gamitin yung mic. Pero pag hindi, I'm just gonna let you guys know ano yung ginagawa ko. Okay? Set up ko muna yung OBS. So when we go to OBS, now it might be a bit crazy. Inayos ko na yung OBS, tinry ko na ayusin. Tas ito yung nangyari, naayos ko na yung OBS, Oh, wow. That's why I need a fucking desktop, bro. Like, yung PC talaga na self-built, hindi yung all-in-one. All-in-one PC lang kasi to. And like, ginagamit ko na to for 2 years. It's slow as fuck, bro. Tingnan mo, shutdown. Not it, bro. And it's been an hour. Wala pa rin nangyayari. Ina-update ko na lang yung driver ko. Ngayon, kasi yung sinerch up ko yun sa YouTube and then sabi, update ko na lang daw yung drivers ko para maayos na yung OBS and FL Studio. I'm like, what the fuck, bruh? Okay, that's what I'm gonna do right now. Ang daming drivers pa naman dito. Nakaka-stress yung mga ganito, man. Mga di mo yung makontrol ngayon. I tried my best to set it up na like quality siya but not really that good quality, pero in between na siya yung quality niya. Parang basta na-try ko na siya na setup, daming nangyari, man. Putang ina, 3 oras yung sinayang ko para hindi sinayang but like para makuha yung quality na ganyan. So, I hope it's good enough sa inyo. Hopefully matutunan kayo sa mga video yung gagawin ko. So yeah, magluluto muna ako kasi it's 5:37. Tas sabi ni Papa magluluto ako ng hapunan. So yeah, luto muna ako before ako gawa ng mga beats para sa inyo. Yo, what up, Flex, fam? Nagluluto ako, G. What the fuck? Diba ang galing ko, diba? Ha? Galing ko, diba? Sa mga tao nagsasabi dyan sa comment section, ba't palagi ko yung niluluto? Wala eh. Yan yung alam ko eh. Wala eh. But no, but like I always, it's like Ay guys, nakalimutan ko pala. Pag yung quality ng audio sa mga parang screen recording is trash, it's because kinakapture lang dito sa mic na to. It's not really from the desktop kasi ewan ko, di gumagana yung di gumagana pag pinagsabay-sabay ko yung FL Studio tsaka yung mic na to. If meron kayong kaibigan na may alam na ganyan, help me, bro. Oh. Ooh. Who this boy, bro? Ay guys, kakatapos lang yung call namin ni X. Nagbigay lang siya ng tips about sa secret. Tapos mga ibang tips pa. You know what I mean? But yeah, it's 10:53 PM na ngayon. Gagawa pa siguro isang beat kasi nag-promise akong gagawa ako ng isa para sa inyo. So, screen record ko na ngayon and then I'm just gonna let you guys see, bro. Sabihin niyo na lang kung gusto niyo maraming ganito na type of videos. Okay?
Tapos lagay niyo sa fruit slicer na siguro yan. Ito yung lagi ginagawa ko, man. Pag may sample, ano eh. Nilagay ko lang sa fruit slicer. So, pagtapos dito, it's either pag ano, on time yung dito niya sa beat, sa tempo. Ayos na. Gawa na siguro ako sarili pattern pag ganun. Diyan na, kay tripod para sa DSLR sa. Okay? Gamit mo na ako. Awa mo na gamit na nun eh. Yaman. Tripod nga taas o... Saman? Pang vlog lang. Diyan.
follow me on IG. Alright, that's gonna be the beat. Fuck it. I'm gonna finish this beat. Like always, pag may time ako. iFlex fam. That's gonna be the end of the video. Hope you guys like the beat. Gusto ko gawin yung mga beats na based on a sample and then gagawin kong bago. Like yung ginawa ko kanina, you know? Para siyang medyo futuristic, boom bap, fucking, But yeah, hope you guys like it. Sana may natutunan kayo. Like this, if nag-effort ako talaga, man, nag-OBS ako, spend ako ng oras para ayusin yon. Like and share naman. Man. But yeah, salamat sa solid na suporta, like always. Yeah, Sage, Flex fam, I'm out. Beats and love, bro. Peace.